Okay. Naimbag nga daw yung aming kakabsat. Ito iti buok na pugisan. Iti pugis iti bro. Using Maabig ya agaw, kada kayo. Apple. Maabig ya agaw. yun. Di ko. Jay linggo haiti kwa. Hanggang sinansi. Una, tak mo hindi tayo makataros di makaisakan kami ta. Wala. Yan, pagnal daw diya ya. Yeah. Maayon. Maabig. Oh, Maabig ya Maabig. agaw. Maabig. Maabig. Well, ada di gagayin tayo ko. Diyan mo lang nakadada lang. It's okay. Di ay may isang ba yung wato yung sa di taga-season na Okay. Pangasinan damit. When mixed tea sauji. Nakadal na ka siguro. Pero giyan naklakit. Malaking damag. Ano yun? Ilocano, Pangasinan si Tagalog. Duty pagpapang kasi dito mga dapat trabaho sa oxygen. Double time sige. Pagpil ka fishing fishing. Yeah. Doon to fishing time. Nakikita ka. Lagos na ito Diyos. Nag-isikat yung titigra sa pilit. Dito makagapong hantay nga agbayag. Natural calamity. Accident. Sakit. Yeah. Yeah.
May ating init na. Green. Pero lumakol na kita alaman nit. Ah, gusto mo? Yeah, treasure. Thank you. Yeah. Yeah. Okay. Mga lumakta ko sa panagkita ka, sulat pa. Alanos, nililate kasto. Hindi regimi after 20 some years. Kasto rin pa. Gusto lang. Oh, so di ko na nag- I think you're right, I mean. Isang nagtidigdig ko na kita. Kung kuna na pagtatawidan tayo in the blood ng actually tinawid tayo udah yung ugali naging magkikita tayo ngayon nararangin the adults in the family including parents siyempre unknowingly na madigamit susubukan makikita mo na sa darong meeting di pamilya isa nga sa darong meeting ito or di military, di ko one shower. Kasi No, ayan te araminin niyo sa kaslangan no bayag-bayag ng nagtulos, kaslangan na yan nga. Mali kaya. Oh, okay. Yeah, because it damaged the follicles, the roots. I see. Once damaged, may not come back anymore. So, siya kakay. I'll make the okay out. Yeah. May meta yata, imbis na siya masyadong shampoo, tapos basit ko sa rin. Basit well. Di basit na shampoo, mabalik niya panggabi. Nagkapong ng mamilima o whatever. Yeah. Mamilima, tatlo, magalups. No. Ito pa yung washing machine nga nagiging kadanan hindi minsan mo dada agitator. Hindi barbarotot na aramirin na ikatil na matindi ay. Tawanan? Hindi kabel na lang ito yung basit, iba pa mga kutitid anong siguro. Oh, okay. Amo ali ah. Taka kung natarigid na ito, may singat yung lupot siya eh. Ada daw problema sa mga mabaybayan, matatayo. Oh, okay. Dahil may singat. Okay. There it is. Focus, di ba ro? Yaman kami iti panagbuye, oh.